issue ni Vice Ganda, kung bakit pa kasi ginagatungan nyo pa instead na humihingi ng sorry. Sa latest statement na pinapalabas ni Vice Ganda, sabi niya, "Ours is not just a simple love story. It's revolutionary. Something I will always be very proud of, even in my next life." Wala po kami pakialam sa love story niyo, Vice Ganda, kung anong ibig sabihin ng yung revolutionary love. Mag-ispadahan ba kayo o maglato-lato? Wala kaming pakialam dyan. Ako na mismo ang magtatanggol para sa inyong karapatan, kasi talagang karapatan nyo rin naman yan. Pero karapatan nyo rin na malaman nyo na hindi po yun ang aming pinuna. Ang hindi namin nagustuhan yung kalaswaan na ginagawaan nyo. Yun lang. Huwag mong baliktarin ang issue na pinahumble effect na parang feeling cool kids kayo. Matanda na kayo. Kung feeling western kayo, wala kaming pakialam. Basta gawin nyo lang sana yun in private place. At sana, kung humingi lang naman kayo ng sorry, hindi naman siguro madamot ang karamihan sa mga Pinoy na umintindi sa mga kamalian natin. Kasi walang perpekto dito sa mundo. Lahat tayo pumapalpak. Kaso, ang ginawa nyo, yung kamalian nyo, lalo nyo pang tinalpak. Na ang gusto nyo, tanggapin namin yung ginawa nyong iskandalo. Huwag naman ganun. Ang punto ko lang dito na bilang magulang, hindi lang responsibilidad natin ang pagpapaaral, pagdisiplina sa mga bata, kung hindi, pati psychological effects ng mga bata. Responsibilidad din natin lahat yun na didepinsaan natin. Paano natin yun madidepinsaan kung may ganyan na katulad nyo na parang pilit yung tinama ang baluktot yung pangungutak at yung mga kamalian nyo na parang pilit ipapatanggap sa publiko? Huwag nyo sanang masamain. Okay lang naman ang noontime shows gaya ng Eat Bulaga, Eat Showtime, Wawawin at kung ano-ano pa. Walang problema kung ang maitutulong nito sa mga tao na maging masaya tayo, nakatulong sa mga mahihirap kahit papaano, at hindi lang sa mga mahihirap, nakatulong pa sa pag-boast ng mga local talents natin. Pero por Diyos por Santo naman, kung magdudulot lang naman ito ng kaguluhan na parang maging pasimuno pa sa mga musmus na kaisipan ng mga bata na maging bastos at radical thinking, dapat may konting konsiderasyon naman na sana'y aware naman kayo sa publiko, kasi hindi umiikot ang mundo para sa inyo lang. May mga nagsasabi na pagkakataon na ito ng TVJ na makaganti sila sa GMA kasi hindi maganda ang pag-alis nila sa network na to, at nagkataon na anak ni Tito Soto ang namumuno sa MTRCB. Well, wala kaming pakialam doon. Ang sa amin lang, punto por punto tayo dito. Yung ginawang hindi maganda ni Vice Ganda sa harap ng mga inisenteng mga bata, ang termino pa nga ni Rendon dito, ito'y isang pangbababoy sa reputasyon ng noontime show. Nagkataon lang siguro ang lahat na pangyayari, pero kahit ano pa man, dapat kayong managot sa ginawa nyo at huwag nyo nang gatungan pa. Hihingi na lang sana kayo ng sorry. Tapos na. Hanggang dito na lang, og rock and roll na tong tanan mga bay. Proyektong pulos putol, higal